babasan din eh. Wala kang yarin ng nobeno. Good morning po. I-connect na po yung nobena tamo na kayong misa sa dire-diretso tamo. Baka tayo hindi natin namulit pa si Bayo. Okay, so linab tamo po kayo ni maka-incorporate ng nobena tamo kayong misa. Okay. Nya itang entrance, happy na yung entrance tamo. Okay. Maya payabak po kayo ngayon. Yabetala po ka rin kaya katamang panalangin, di makatuking intensyones. Francis Luis Arconcel, Brother Hill and Sister Beth Gozo, Sister Ning Torres, Ladies of Charity, Brother Federico and Sister Ana Marie Dizon, at Rosie Manalang. Ang tumurin po rin big sponsor, tinubena ng Santa Monica, from CPC Barangay Santo Rosario, Mr. and Mrs. Nestor Maglanque and family, Mr. and Mrs. Jesus Sun and family, Mr. and Mrs. Jesus San Luis and family, Mr. and Mrs. Romeo Catu, Mrs. Asuncion Quintela and family, Mr. and Mrs. Jose San Luis and family, from CPC Barangay San Pablo, Sister Cheryl de Guzman and family, Brother Jojo and Sis Catherine Tuason and family, Brother Bonifacio Gomez, J.D. Torres, Hazel Ann Cunanan Dental Clinic, Brother Saldi and Sister Marites Hipolito and family, Brother Mariano and Sister Linda Roque and family, birthday Thanksgiving, Francis Arconcel. Ang timurin po pasalamat dari Violeta Matic, Glyza Fabian, Jay and Lea Manalang, Net Patrick Reyes, Michael Tolentino, birthday Thanksgiving Dolores Galura, special intention Abigail Oliveros, Wenda Reyes, Dennis Danica Simbulan, para king speedy recovery ng Rosemary Manalang, Angelo Bonus, Florencia de la Cruz, Christian Macabali, Alma Nogot, Bernie Mariano, Eugene Ong, at Mirna Flores. Para ka rin kaladwa kong purgatorio, lalo-lalo ni Monsignor Francisco, Father Lorenzo, Domingo Senior and Junior, Monica, Jane, Reynaldo, Ursula, at Rosita. Makiabetang po kindalit na pamuklat.
Kilagining ipampo ng anak, ang po ng Banal na Espiritu, Amen. ang Ginoo man tabi kay kayo, At keko ang timurin. sisyan tala pong hindi kaya katang kasalanan, bantang maging karapat dapat ganap kaniting kabanal na kapag masusyan, kambe mo naman iting kaya katang pamag na bena. Kapanisyan, Ginoo kong Heso Kristo, Diyos sampung taong tutu, ipanglinalang mga timbus kako, uli kang Diyos ko, mabilog kong pusong malsinta kaya ka, at ulining palsitanda kang lakwas, king sablang nano, pagbitkilan kong masakit, ing pamikasala ko kaya ka, o lang hanggang kayapan, nino ing emenatiling mamuri kaya ka, mga pepatula, king pamigagana ka, pamangamano at pamanyapat. Ako po, Diyos ko, nung saupan mo ko king malagrasya mo, tatanto kong matibe, king anak kumiyuman mi kasala, dahil kong isakwiling sablang makayuli, king ganap akapiya dyan, ing eganagan ng sala ko, manalig kong masakit, ginuko, king alangangang pakalulo mo, king uri na mo naman ning maulagan ng bunga, ning malapamay lasat, pangamate mo king krus, at ning puso kong magbitkil, pagkala mo pong ilugod ka ko, ing kapatawaran mo, mangganit ang grasang ikabya ko, at pamanatili kong sumuyo kaya ka, ang aking oras ning kamatayan ko, Yanasa. Panalangin para Aldoldo, maligayang patulunan ding Hindu, Santa Monica ang asawa ng Patricio, at Hindu ning emunanong doktor, at ipaning Santa Iglesia San Agustin, ining mayumuming pamagdeposyon, darawon mi kaya ka, iting nobinaryo, ulining pamaninasa mi king masikan mong pamamilatan, harapan ni ginutang Diyos, karing kalulong mabibingbing, ampong penganak, may nga waglit, ulining kasalanan. Abinarang kalulungkot, ding pakakalulong indong masipit magnasa, king pangakabos ding anak da. Daptan mo sapo, king ela mawibili, king kaparangalan, akapad ng binaring kayanakan, ding katubale, nanemira sa king ekalarong takot king Diyos, apanibatan ning tunay kabyasnan, banting upaya, king pangabiyeming may kakasundo, at may sasandub keti, apalaran ming miyabe-yabe mo naman karimbanwa, anti mo yung pamiyabe ngeni, ikaw ning asamu at anak, at kanitay tangan adalit tayong kapulyang king Diyos, datang king alanganga. Yanasa. Panalangin para king Kana Mayaldo. Maligayang Hindu at patulunan ming Santa Monica, uli na po wari nitang kalukan, amya malaking puso mo, king pamakyapos mo, king kalukan ng Jesus, pakyabutan mo sa kaya kami, ing mitutula kay ketang ilugod na keke ning Diyos, at ay nakesa magnasa, ing nanumang bandi kete king yato, nanebagkus, mabiyasa kesang maglimus, karing salantang kalarawan ng ginutang Yesu Kristo, ketang anggang labis, king pagkabyemi, yanasa. Ipametsyo ka ba nuwa, may sambanilagyo mo, datang kaya kaming kairin mo, may paminta ng lub mo, kete sulip, antibanwa. Hingka kanan, making aldoldo, BMK ka, making aldo ngeni, anti mo yung pamatawad, maker, mikas, MK pa isaul kintuksu, inay kapos mo ka, making sablang marok, yanasa. Bapo Maria, mo kaking grasya, ang ginang Diyos sa tsukeka, nuan kakarisablang babay, nanya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ni Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan ni Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Timoy sa jaran, ligay, bating kamumulan, ngayon at kapilan man, manggamang king alananggo. Amen. Ipametsyo ka banwa, may sambanilagyo mo, datang kaya kaming kairian mo, may paminto ng lub mo, kete sulip, antibanwa. Hingga kanan, making aldoldo, BMK ka, making aldo ngeni, ang boni patawad mo kay kami din sala mi keko. At mo yung pamatawad mi karmi kasala kay kami. Emo kay pa isaul kintuksu. Nunay kapos mo kami kin sablang marok. Yanasa. Bapo Maria, may mo kaking grasya, ang ginang Diyos tsukeka, noong kakarisablang babay, nanya pa naman ang bunga ng atyan mong Yesus. Santa Maria, Hindu ni Diyos, panalangin mo kayong makasalanan. Ngayon at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Ipa at king Anak at king Banal Espiritu. Timoy sa jaran ligayo, iba't king mamulan.
ngayon at kapilan man manggamang king alananggo. Ipamitsyo ka banwa, misang banyilagyo mo. Datang kaya kaming kairin mo, may paminto ng loob mo kaya tisulip anti banwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiye mo kay kami king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kay kami din sala mi kay ko. Anti mo yung pamatawad mi karimi kasala kay kami. E mo kay paisaul kin tuksu, nun ay kapos mo kami kin sablang marok, yan nasa. Bapo Maria, may muka king grasyang ginang Diyos, sukaya ka, nung kakalisablang babay, na niya panaman, ang buning at siyan mo Jesus. Santa Maria, ang Indo ni Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, ngayon at king oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king ipa at king anak at king banal espiritu. Anti mo sa jaran digaya, ba't king kamumulan, ngayon at kapilan mo man. Pamupos sa panalangin. O mapamakalulong Diyos, tulad na ring malungkot at bering manalig kaya ka, ampat king pakalulo mo, lingusan mo't pekirandaman ng dakal alwa ng Santa Monica, king pamibalik loob ng anak na Agustin. Pagkalam mo sapo kaya kami, uli ning pamamilatan day lang adwa, king tangisa mi naman sa king kasalanan, at apakirasa mi naman sa ing patawad. Uli ning mal agrasya mo. Uli ning ginuming Jesucristo ang anak mo, ampon ng Espiritu Santo. Yan nasa. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamo. Oy paming mayupaya, sapan mo keng magdulap, karing ulaga, amagdalang alang pupas sa lugod kaya kami, kaniting yatong alang patan at magbayo. King kapag nasan mi, king kaya kang pengako, gawan mo kaya sanang metong king puso at kaisipan. Itiadon mi, king kapamilatan ng ginuming Jesucristo ng anak mo, ang mabibi at magari kambe mo, at ng banal espiritu, metong mo king panga Diyos, manggaman king alangangga. Amen. Makiramdam tapo king amano na ning Ginoo. Pamamasang iba't
king libro ning propeta Isayas. Nga ning ginong mayupaya kang Sevna, ing talapangasiwa king pibale-bale ning ari. Ilakora ka king katungkulan at ibabara ka king matas mong pwesto. Potang iti mapalyari na, payaos ke ing kanakong talasuyo i Eliakim, anak ng Hilkiya. Pasulod ke kaya ing uniforme mo at ing sinturon mo, at ilipat ko kaya ing sablang upayang sadyang atsukeka. Mengari ya kanitang anting pengari, karing memaleding Jerusalem at Huda. Itumpak ko king pagona ring susining pibale-bale ning palipi ng David. Ing ibuklat na alang makasara, at ingke ang isara alang makabuklat. Ipirmi ke king lugal na anting metong atulos, ya ing maging panibataning dangalan para king mabilog ng pamilya. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Ginoo, alang kupas ing lugod mo, emo paemburisan ing dapat dinggamat mo. Walang kupasing lukot mo, emo paimburisan, ing dapat ding kamat mo. Walang kupasing lukot mo, emo paimburisan, ing dapat ding gamat mo. Walang kupasing lukot mo, emo paimburisan, ing dapat ding gamat mo. Walang kupasing lukot mo, emo paimburisan, ing dapat ding gamat mo. King mabilog kong puso, pasalamatan dako, o Ginoo. Arapan ding anghel, daralit kong kapurian keka. Arapan ke ing templo mo, duko ko at purian ke ing kekang lagyo. Walang kupasing lukot mo, emo paimburisan, ing dapat ding gamat mo. Walang kupasing lukot mo, emo paimburisan, ing dapat ding gamat mo. Uling pepakilala mo, king sablang bage, makapaigit siya ing lagyo mo, at kautusan mo. King Aldominaus ko, ika pekibatan mo ko. Mismong sikanan mo, yang pigkalob mo kanako. Walang kupasing lukot mo, emo paimburisan, ing dapat ding gamat mo. Walang kupasing lukot mo, emo
kakatas-katasan, ding pakumbaba kaya nomang ingatan, at kaya ela makasalikot ding palalo. Tuparan mo sa blang pangako mo, ing alang kupas alugod mo, o Gino, alang kayangganan, ing bagay pigmulan mo, kaya mo namang iganap. Walang kupasing lugod mo, upay burisan, dapat tinggamat mo. Walang kupasing lugod mo, upay burisan, dapat tinggamat mo. Walang kupasing lugod mo, upay burisan, dapat tinggamat mo. Walang kupasing lugod mo, upay burisan, dapat tinggamat mo. Pamamasang iba't, king sulat ng San Pablo, Karingtao, Roma. Emo atarok-tarok ing pabandya ni Diyos, antimurin ing kayang kabyasnan, ampon beluan. Nino ing makasalugsog king kayang kayatulan, nino mo ing makatalastas king kayang pamamaralan, antimo ing sasabyaning kasulatan. Nino ing makibalo king isipan ing Ginoo. Nino ing makaibye kausukan kayo. Nino na mo ing atinang aibye na anuman kayo. Banang pangintuliran ing mibayaranan. Uling ya ing linalang king sabla-sabla. At ing sabla at yungan ngeni king uli na at para kayo. King Diyos, ing kaligayan ang gana king kapilan paman. Amen. Amano ning Ginoo. Salamat king Diyos. Para ka lang tayo pong gani, maya pabalita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ibuklat mo rin puso mi o Ginoo, ban makiramdam karingamano ning anak mo. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Ang Ginoo mantabi kay kayo, At keko ang timurin. pamamasa king may pabalita, pangkang San Mateo. Ligaya keka o Ginoo. Inyang mira si Jesus, banda king balening Cesarea de Felipe, kitang nakaring kayang alagad, agpang king sasabyanda ring tao, nino kanu ing anak ning tao. May kibadla, di nga liwa sasabyanda, king ya Iwan Bautista. Di nga liwa sasabyanda, king ya i Elias. At atin namang sasabing ya, ing propeta Jeremias. O metong ya karing propeta. Uy kayo nga nang kinutang karela, nino yako.
may kibatsi Simon Pedro, iking Kristo, ing anak ning Diyos sa mabi. Nga nang Yesus kaya, Simon, anak ng Juan, mapalad ka. Uling ing sinabi mo, emeni batan king tao, nanay kang ipakong at sibanwa. Ya mismo ing pepabalo kanita kaya ka. At ako sasabihin ko kaya ka, ikay Pedro at babo niting bato, italakad kayong iglesia ako. Ading pasbol ning impyerno ere sambutan. Ibiya ko la kaya ka rin susi ning kayarianing banwa. Nanuman ning emo ipaintulot kaya tiking yato, emo naman may paintulot ka rin banwa. Nanuman ning ipaintulot mo kaya tiking yato, ka rin man banwa may paintulot. Kaya ba't nanita, pinabili na lang maigpit, ding kayang alagad, kingera panyabyan kanino man, kingya ing Kristo. Ing maya pabalita, ing kakatamong kaligtasan. Kapurian keko o Kristo, makiramdam tapo kayong humilyo. Good morning. Morning. Gandang umaga. Tatagalog po tayo kasi ito po yung live stream natin na mas. Kamusta na po kayo? Bigla na namang nagigpit ang ating municipal government, no? Dahil medyo dumami po yung COVID cases sa ating parokya. Hindi lang parokya, sa ating bayan. At siyempre, lalo natin paigtingin niya ng mga pinaiiral na batas ng ating bayan. No? Lalo yung physical distancing at ngayon naragdag pa po yung face shield. No? So, saan man kayo magpunta, bitbitin niyo po yung face shield. No? Kasama po yan. No? At siyempre po itong ating kasalukuyang kalagayan, parang nagpapahiwalay lalo sa atin. Pero sana kahit physically we are separated, spiritually, we are still very much united, lalo sa mga mahal sa buhay. At lalo pang pinalalalim nitong ganyang nararanasan natin ang pagkakaugnay natin. Sa bagay, ang mas matindi namang pagbubuklod, hindi yung physical unity, kundi yung spiritual unity, na kahit na hiwa-hiwalay, malayo sa isa't isa, nandoon yung espiritong yon ng pagkakaisa. Kayo pong mga may asawa rito, kaya may boyfriend, may girlfriend. Gusto ko lang kayong tanungin. Nung po bang sagutin nyo ang jowa nyo, jowa na, nung sagutin nyo yung asawa nyo, ngayon jowa nyo, saan ba? Dinala ba kayo ng inyong asawa, ng napangasawa nyo, kaya yung boyfriend nyo ngayon, sa isang lugar? No? O sa cellphone lang, ang pagtatapat niya ng pag-ibig? No? O, kaya wala lang, kahit saan-saan lang. No? Kung minsan po, mayroong mga metikulosong mga lalaki, no? Talagang paghahanda niyang ganyan. So, pwedeng yung mamimili ng magandang ambience, no? Siguro, restaurant ba? Sa beach ba? Bundok? No? O kaya pwedeng park, sa isang park, magandang park. Baka sa harapan ng Eiffel Tower, sosyal. No? O kaya sa simbahan, mga banal na lugar, na ganyan. No? Meron pong mga kahulugan niyang ganyan. No? No, hindi lang dahil napili mo kasi may sinasabi ang isang lugar. May malalim na kahulugan ang mga lugar-lugar. No, kaya siguro ako, pag sa simbahan po nagtapat at kayo nagtapatan sa isa't isa, ibig sabihin gusto niyong maging sagrado ang pagtugon niyo sa isa't isa. No. Pag mga romantic places, siguro gusto niyong kumilig lang, nakakakilig. No? Yung mga ganang lugar. No. At alam niyo po ba ngayon sa ating ebanghelyo, ating natunghayan, ang pagtatapat ni Pedro sa Panginoon, sa kanyang pananampalataya.
Pero wag muna natin pag-usapan yung lugar kung saan siya nagtapat ng pananampalataya sa Panginoon. Kundi balikan muna natin yung mga nakaraan. For 2 Sundays ago po, alam nyo, may pagkakataon na si Pedro nang magpahayag ng pananampalataya sa Panginoon habang nandoon sila sa dagat. Kasi nakita ni Pedro ang Panginoon na naglalakad sa ibabaw ng tubig. Kaya sabi ni Pedro, Panginoon, hayaan mong maglakad din ako sa tubig. At naglakad naman sa babaw ng tubig si Pedro, si Simon, Pedro. Pero nung makita niya malaki ang alon at malakas ang hangin, natakot siya at unti-unting lumubog. Kaya dagdi-dagdi siyang humingi ng tulong at sinagip siya ng Panginoon. Pero nung nasa bangka na, nasermon siya kasama ng kanyang mga kasama. Sabi niya, you men of little faith. Sabi niya, kaya mga tao, ang liit-liit ng inyong pananampalataya. Pagkakataon sana ni Pedro na hindi siya matatakot, nandun ang Panginoon. Nagtitiwala ako sa iyo, sumasampalataya ako sa iyo, na hindi ako lulubog sa aking paglakad sa tubig. Pero hindi. Pumalpak siya. Samantala, last Sunday, tatandaan niyo po last Sunday, nasa pawan ang mga lagad ng isang babaeng Kananeya sa kanyang pagpapahayag ng pagtitiwala at pananampalataya sa Panginoon. Isang dayuhan at hindi kabilang sa kanilang grupo na may isang mahigpit na pangangailangan. Ang anak niya may sakit. Kaya binubuntot-buntutan niya ang Panginoon para hihingi ng tulong. At siya'y naniniwala at nagtitiwala, sumasampalataya sa kapangyarihan ni Jesus. Kaya alam niyo, kahit na gano'n, na parang pinahirapan ng Panginoon itong babae, in the end, lumambot ang puso ng Panginoon. He was deeply touched by the faith of the woman, and the Lord gave in to her request. Ngayon din, sabi niya sa babae, gagaling ang anak mo. Napahiyang mga lagad, buti po itong dayuhan, may pananampalataya, samantalang sila kasakasamang Panginoon, pumapalpak sila. Pero sa ating pong ebanghelyo ngayon, eto, bumawi si Pedro. Bumawi si Pedro nung tanungin sila ng Panginoon ng isang personal na tanong na nangangailan ng personal na kasagutan mula sa kanila. Yung unang tanong ay yung sino ba ako ayon sa mga tao? Madali lang yan. Parang nag-survey ang Panginoon. Isang survey lang. How the people view Him. How they look at Him. Pero yung pangalawang tanong ang mahirap. Kasi yung sagot nila na nakuha nila sa mga tao sa pagtingin sa Kanya, siya ay si Juan Bautista, Elias, Jeremias, o isa sa mga propeta. Pero nung ginawang personal ng Panginoon ang tanong, kayo, sabi niya, para sa inyo, sino ako? At ito hindi pwedeng magkopyahan ng tanong, ay ng kasagutan. It should only be coming from the heart and what they truly believe in the Lord. At alam nyo, dito, with conviction, at sa aking, kung ako yung direktor, para sa akin, lulundag pa si Pedro dito. At isisigaw. Sasabihin, you are the Christ, the Son of the living God. Ganyan. Doon ko po parang nakita itong eksenang ito. Na dito ipinahayag ni Simon Pedro ang paniniwala niya, pagtitiwala niya, at pananampalataya niya kay Jesus. Ikaw ang Kristo, ang anak ng Diyos na buhay. Sabi niya. At ang Panginoon naman mismo, sabi niya, sabi niya kay Pedro, Pedro, pasalamat ka. At yan tumama ka at nasagot mo yung ganyan. Pero yun ay nagawa mo dahil tinulungan ka rin ng aking amang nasa langit. Pero alam niyo po ba, itong mismong lugar kung saan pinahayag ni Pedro ang kanyang pananampalataya kay Jesus, ang kanyang pagtatapat sa Kanya,
Siyempre, ang Panginoon, ang mismong naghanda sa eksenang ito. Hindi lang kung saan-saan. Hindi lang sa kanilang palaging pinupuntahan, Galilea, Capernaum, kundi sa isang ngayon lang nila napuntahan sa kanilang paglalakbay. At ito'y hindi lugar ng mga Hudyo, hindi lugar ng mga mananampalataya. Ito'y lugar ng mga pagano. Lugar ng iba ang kinikilalang Diyos. At ito nga po ang Caesarea Philippi. Caesarea Philippi. Ito ang napili ng Diyos para itanong sa mga alagad niya, itong personal niyang tanong. At gusto makarinig ng kanilang personal na sagot sa isang dayong lugar. Alam niyo, sa mga Hudyo, hindi sila maglalagi sa mga lugar ng mga pagano. Umiiwas sila sa lugar ng mga Gentiles. Kasi sa kanila, mababa klase yung mga ganyan. So, hindi sila nakahalubilo sa mga ganyang may ibang paniniwala. No. Pero dito, ginanap ng Panginoon ang isang personal na tinanong niya sa mga alagad. Bakit sa Caesarea Philippi? Alam nyo, itong Caesarea Philippi, ang unang naging pangalan nitong lugar na ito sa Old Testament ay Baal Hermon. No? Kasi sa lugar na ito, dito sinamba ang isang Diyos-Diyosan ng pangalan ay Baal. Later on, naging makapangyarihan ng mga Griego, sinakop nila ang lugar na ito, iba't mula sa mga Persians. Kaya pinalitan ng pangalan nito, hindi na alay sa Diyos-Diyosang si Baal, kundi pinangalan nilang Panias. Bilang parangal sa God Pan, no? Yung Diyos na si Pan, no? Diyos-Diyosan Pan. Si Pan, siya po yung sa kalahati ng katawan, tao, yung mga paa niya, kambing. Ganun ang image niya. Tapos, mayroon siyang hawak-hawak na flute. Ganun ang image nitong si Ana. So, ito po yung pumalit sa Diyos-Diyosang si Baal sa lugar na yon. Kaya mayroon pang, ayan po sa mga nagbibisita doon ngayon. Hanggang ngayon, mayroon mga image si Pan sa mga walls nitong lugar na ito. Doon ngayon, binalik sa pangalang Panyas, pero Banyas na ngayon. No? So anyway, nung pong dumating ang Panginoon, hindi na Panyas ang pangalan nito. Kasi nang ang Panginoon ay nabuhay, hindi na mga Greeks ang mga sumasakop sa mundo, kundi mga Romans. No? Kaya yung mga Romano, sa pamagitan ni Herod Philip, ang anak ni Herod the Great, pinalitan niya uli itong pangalan nitong lugar na ito. Hindi na Panyas, kundi bilang parangal kay Caesar Augustus, pinangalan niyang Caesarea. Pero para i-distinguish dun sa isang lugar na Caesarea din, inatas yung pangalan niya Caesarea Philippi. Kaya ito pong lugar na ito, tignan nyo, sunod-sunod na mga lahing iba ang paniniwala sa Diyos. Tinuturing ng mga Hudyo bilang mga pagano. No. Kaya para sa mga Hudyo po, ito yung lugar ng false religions. No. At sabi pa, ito yung gate of Hades. Parang ito yung pintuan papunta sa impyerno. Ganun po sa kanila. Kasi nga, mga false religions ang umiral sa lugar na ito. Pero tignan niyo po, dito pinili ng Panginoon na doon magpahayag ng pananampalataya si Simon Pedro. Bakit? Siguro para ipaalam sa mga lagad niya, hindi niyo lang dapat ipapahayag ang inyong pananampalataya sa akin sa lugar ng mga naniniwala na, sumasampalataya na, kundi maging sa lugar na walang pananampalataya
o iba ang Diyos na tinuturing at kinikilala nila. Kasi darating po ang araw, yan ang gagawin ng mga alagad. They would be professing their faith not just between them, kundi pupunta, you go into the whole world, teach them of what I taught you, baptize them in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Pupunta sila, hindi lang sa mga tulad nila mga Hudyo, kundi pupunta nila kahit na hindi mga Hudyo, mga Gentiles, mga pagano, hindi ka lahi, hindi ka dugo, hindi ka pareho ng paniniwala. Kahit sa mga lugar na yon, they should be ready to profess their faith in Jesus. Kahit ito man, magdala sa kanila sa panganib at kamatayan. Nasa harapan ng kamatayan, hindi sila tatalikod, hindi sila aayaw, kundi with conviction, they will continue to profess their faith in Jesus. At alam nyo, nangyari naman kay Pedro yan, di ba? Si Simon Pedro, hindi lang hanggang bibig, salita, ang sinabi niyang, you are the Christ, the Son of the living God. Nung wala ng Panginoon, He offered His life to the Lord by dying on the cross, upside down. Di ba? Di ba? Ang kinamatay po ni Pedro, pinako siya sa krus, pero sabi niya, dahil hindi siya karapat-dapat na mamatay tulad ng kanyang Panginoon, ng kanyang maestro na nakapakong nakatayo, siya po'y nagpa-upside down, ng ganyan. Ayan si Pedro. At sa atin po ngayon, para yan ang sinasabi sa atin. Sa atin, para sinasabi, the Lord wants us, He wants to hear from us what we see at look at Him. Ang ating panampalataya sa Kanya. Kung ano ang sinasabi ng puso natin tungkol sa Kanya. At ito nga tulad ni Pedro, sana tayo rin dito, hindi tayo nahihiya at buong lakas at taus-puso nating sinasabing, you are the Christ, the Son of the living God. And we will be professing this faith wherever we are, whatever we do. Hindi nadidetach ito sa pang-araw-araw nating buhay, kundi saan man tayo, sa ating anuman ang profession natin, dapat ito'y laging nakadugtong parte. Alam niyo po ang nangyayari sa ating mga Katoliko, Katoliko lang tayo sa pangalan, ika nga, hindi sa gawa. Kristiyano tayo sa pangalan, pero hindi sa pamumuhay. Halimbawa na lang, mga congressman natin, senador, marami dyan, Kristiyano at Katoliko. Pero pag gagawa yata ng batas, ayaw nang makialam ang Diyos, ang Panginoon. Sila na lang. Hindi na naayon sa kanilang pananampalataya. Gayong dapat, dala-dala pa nilang pananampalataya sa Panginoon hanggang sa paggawa ng mga batas. We cannot separate our faith from our profession. Tapos, yung mga maraming manunungkulan natin, paano masasabing you profess your faith in Jesus? Gayong may mga korupsyon na nangyayari. Hindi ba dapat ang kabutihan na yon, ang pagmamahal sa Diyos, pagmamahal sa kapwa, mananatili hanggang sa paggawa ng tungkulin sa bayan. Hindi yan nakahiwalay. Our profession of our faith in Jesus should reflect sa ating mismong profesyon. Doktor, hindi ko akalain na may mga korap na doktor. Hindi po ba sa PhilHealth ngayon ang problema? 15 billion ang nawawala. Hindi ba maraming humawak dyan, mga doktor? And we profess and we say that we are Catholics, we are Christians. And yet, hindi nakikita rito ang ating pagkaugnay sa Panginoong Jesucristo. Tayong lahat po, engineer,
Isipin mo, mga Catholic engineers, humawak ng DPWH. Ito yung pagkakataong they should be expressing their faith in the Lord by working diligently, honestly. Pero isa sa mga korap na departamento yata ng ating pamahalan ay ang DPWH. Tulad ni Pedro, sana ano man ang sitwasyon, even yung nakataya ang ating finances, hindi tayo tatalikod sa Panginoon. We would always profess that faith, you are the Christ. At even in the face of death, ito ang halimbawa ni Pedro. At tayong lahat po ngayon, nasa harapan po tayo talaga ng kamatayan. Bingit ng kamatayan dahil sa pandemya. This is our opportunity to profess our allegiance to the Lord, our faith to the Lord. Na kahit ano man nangyayari ngayon, pahirap man ang pahirap, marami mang nakakatakot at pangamba, we will continue to cling to that faith in Jesus through thick and thin. Kasi sa atin po, napakadali. Pag masarap ang buhay, okay lang. Pag okay ang buhay, wala lang. Pero pag mahirap na, naghanap na tayo ng ibang Panginoon. Naghanap tayo ng ibang Diyos. Kumakalas na tayo. Besides, sa atin ang faith para bagang yung tiwala lang sa Panginoon. He will never abandon us. He will never leave us. Pero hindi lang yun ang pananampalataya. Pananampalataya is also living the teachings of our Lord. Faith in Jesus doesn't only mean trust in His power. It is also yung we live what He teaches us. Kaya ang pagmamahal sa Diyos, pagmamahal natin sa kapwa, diyan natin pwedeng ihayag ang ating pananampalataya sa Panginoon. Kaya, ito po, tayo, saan man tayo mapadpad, ano man ang nangyayari sa atin, mahirap man, maginhawa, naway tulad ni Pedro, with conviction, manatili nating ihayag ang ating pananampalataya sa Panginoon. Ika nga, walang makapag-ibalay sa atin sa pag-ibig ni Kristo, tabakman, paghihirap, maging kamatayan. Amen. Magsitayo na po tayong lahat and together profess our faith sa ating Panginoon. Sabihin natin, sasalpantay ako, King Diyos, ipang maipayang tutu, inalang kimbanwat yato, at kang Yesu Kristo, ang bugtong ng anak ng ginuta mo. Pengaglig mo payaning banal na Espiritu, ibait ka Santa Mariang Birhen, dinasalalam ng upayang Poncio Pilato, ipako King Cruz, Mete at Mikutkut, tinipaya ka ring Mete, King Katlong Aldo, sinubliang Mebye, Pepetas Yabanwa, makalukulok ko ananing Diyos, ipang mayupayang tutu. Iba't ka rin magbalik ka naman keti, banukong ka rin mabiyang pon, menga mate. Sasalpantaya ko, banal na Espiritu, King Santa Iglesia Katolika, King Pamesa Makdarin Santos, King Pangapatawad na rin kasalanan, King Pangasublirang Mieding Mete, at King Bie Alanango. Amen. Kambening kasalpantiang King Diyos, ay patamo at kang Yesu Kristo ang anak na, manalangin tamang mitmong kapanaligan, samantalang nga tamang sasabi, pakiramdaman mo ang panalangin mi. Pakiramdaman mo ang panalangin mi. Mitmong kapanaligan kaya ka, ipanalangin miyay Francisco kaya kang Papa, anong keno no pagkatiwalang Jesus, ting susi ning kayarian, miyabe-yabe kaming manalangin. Pakiramdaman mo ang panalangin mi. Mitmong kapanaligan kaya ka,
Ipanalangin mila ring taong may karamdam na kang Kristo. Dapot makanyan man, pametagkil king kasalpantayanan kayo. Miyabe-yabe kaming manalangin. Igpa, karamdaman mo, impanalangin mi. Ipa, mitmong kapanaligan kaya ka. Ipanalangin mila ring taong kalupa mi, aman lipusta karing kaya kang talasalpan tayo, at king kaya kang iglesia. Miyabe-yabe aming manalangin. Igpa, karamdaman mo, impanalangin mi. Ipa, mitmong kapanaligan kaya ka. Ipanalangin mila ring kristyanong daralan kasakitan, at lulupigan dapot makanyan man, manatiling matibek ing karelang kasalpantayanan. Miyabe-yabe kaming manalangin. Igpa, karamdaman mo, impanalangin mi. Ipa, mitmong kapanaligan kaya ka. Ipanalangin mila ring sablang bininyagan, maging mabiyalasan ang batuning kaya kang iglesia. Aing biyera papasyagda ing kasalpantayanan kaya ka, at kang Jesus. Miyabe-yabe kaming manalangin. Igpa, karamdaman mo, impanalangin mi. Ipa, mitmong kapanaligan kaya ka. Ipanalangin ming ibiyamo kaya kami ing kasalpantayanan ning apostol mong Pedro. Ban akilala miya, tanggapan at tukyan ing anak mong i Hesu Kristo. Miyabe-yabe kaming manalangin. Igpa, karamdaman mo, impanalangin mi. Ngeni, adwanta mo po yung sarilitang kapagnasan. Ipa, manalangin kay ka, kambining kabilugan mong iglesia. Matampara ka sanang apagsilbiyan, king saop ning sarili mong sikanan, kapamilatan ng Jesucristong ginumi. Amen. Kaya betampo kin pamagkanta ko, para kayong danit kin pamagsadya ka rin ayin. Nanong itawon ko, kekaw itawon ko keka, ingyatong gewa mo, tawong lelangan mo, ingbiel binye mo, darawon ko keka, ingkekeng nilabas, kasalukuyan at pahintulutan. Nanong itawon ko, kekaw itawon ko keka, ding tulakot lungkot, ding pagkamalan ko, at kakong pakaman, darawon ko keka, ding taong salang ko, gawan mo keng gawon, ding anak mo. Nanong itawon ko, kekaw Manalangin kay pakamal ang kapatid, banitin kay katamang daon, matanggap yara pa ng Diyos, si panglubos mayupaya. Tanggapan na sana ng ginuit tindaon ka rin gamat mo, king kapurat kaligayan ng kayan lagyo, at king kaya katami ka sa plala at mabilog ng Santa Iglesia. O mapamakadulong Diyos, ingganap ng sakripisyong Jesucristo, gawa na kaming balayan mo, king kaya kang lugod, pagkala mo kaming kapayapan at pamisan metong, king kaya kang iglesia. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ang ginuman tabi kay kayo, At kaya ikaw ang timuri, yat na yo rempuso yo. makayat na ano king ginu, Pasalamatan tayong ginu a Diyos tamo. iti karapat dapat at matulid.
Tunepin karapat dapat at matulid, ing pasalamatan da kang parati at numang kaninoy pa, Diyos king alangang galubos mayupaya. Ing sabla-sablang bagay, malati at maragul, itingan dapat mo, ing pamanaliwaning panahon, kalyagdot kauran, pamintuaning batas mo, ing tao gewa may gawaya king kekang wangis, at may pagkatiwalan king lelangan kambering sabla mong kapagmulalan. Ing maging talasuyo mo, magari king sikluban king lagyo mo, at pupuryan ing kekang ligaya, king sablang dapat mo, kapamilatan ng Kristong ginumi. Pupuryan da ka gino, kamberi sablang anghel, king kanilang dalit ning tula, at ngaming kakanta. Banal, banal ka o Ginoo, banal at mayupaya. Mituyay manwa, mituyay yano, hinte kang ligaya. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Nuaniyain naraka, tinglagyunan itigo. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Hosana, Hosana, ikakatas-katasan. Tunay kaping banaloy pa, ikaing panibataning sablang kabanalan, nulinita pagparalampumi, pabanalan mo sa retingahin king Espiritu mo, ban para kaya kami malyari lang katawan at daya, ning ginuming Yesu Kristo. Bayamida ang kusang loob, king pamaylas at kamatayan, kinuaning tinapit, pepasalamat siya kaya ka. Piraso ni binyene ka rin kayang disipulo nga na, kunan niya itikungan at kananye. Iting kanakong katawan, amidawon, para kaya kayo. Makanya mo naman kay baning apunan kinuha ning kalis, pasibayang pe pasalamat kaya ka. At binyining kalis, kaning kayang disipulo nga na, kunan niya itikongan, minum ko kaniti. Iti yung kalis, ing kanakong daya. Ing daya ning bay talang hanggang tipan. Ami bubu para kaya kahit para kaning sablang tao, ban kaya tami patawaran na ring kasalanan. Napta niya iti bilang kapigaganakan kanako. Ipasag tayong misteryo ng kasalpantayanan. Kamatayan mo, Ginoo, kay kami ang gagalakan. Ang asumpi mong bebe, kay kami ang pagmasusyan. Manyatang mong maligaya, kay kami ang Yang ini gaganakan mi oy pa, ing kamatayan at pamanyabli ng may biyaning anak mo, darami kaya kaiting tinapin, ing biyating kalis, ing kaligtasan. Laiming pasalamatan kaya ka, ing pepalyarian mo kaming matampang talakadarapan mo ban sumuyo kaya ka. Mapangbabaming pagamwa mo, king ikaming ansanang misulusulo, king katawan at dayang Kristo, tipuna na kaming anting metong, ning banal Espiritu. Ganakan me oy pa, ing Santa Iglesia mang makalaganap kay meto yato, ban may ganap ang ilugod, kambiyan ng Francisco kay kaming Papa, at Florentino kay kaming Obispo, at ing sablang pare. Ganakan mo na naman din kapatid ming pepainawan at maninaing sabing niya, lalo yung tarasuyo mong, diyamang Pax at Lari, Kamberi Domingo Jr., Domingo Sr., at Christian. Ating alapang mayang unabye, tanggapan mo sana king maligay mong harapan. Pakaduluan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit king bilang anggap. Ban kaya benang Maria, imbirhendo ng Diyos, kambenang San Jose kayong esposo, kaya bering apostol, ading sablang santo, at inupad king malmong kaburyan. King kaya kabaning panahon, puryan dakat paligayan, kapamilatan ng Yesu Kristong kaya kang anak.
King kapamilatan ng Kristo, kambenat kaya, ipangmayupayang tutu, kagumning banal na Espiritu, pupurian dakat parangalan, manggaman king alangangga. Paminto king amayin talapangabos at miyubog kimbalan ng turu, nga tamangining mangangas manalangin. Ikabos mo kami o ginukisab lang marok, malugod mang ipagkalubing kapayapan king panabon mi, bangking kasaupan kaya kang pakadulo, parati kaming mikabos king kasalanan at biligtas kisab lang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambeling maligayang kapanaligan, king panyatang ng Hesu Kristo kaya kaming talapangabos. Ginaming Yesu Kristo, sinabi ka rin kaya kang apostol, ing kapayapan nalakwang ko kaya kayo, ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. Na mo sana babalik dan, din kaya kaming kasalanan. Naning laban mo yung kasalpantihan ng kaya kang iglesia. At pamayapan mo yung pambilugan nagpangking kaburian mo, ikang mabibi at magari manggaman king alangangga. Amen. Ing kapayapan ni Ginoo man tabiya sana kapilan man kaya kayo. At kaya ko ang timurin. Yan pang tayo pong waganing kapayapan king metong at metong. Kapayapan kaya kayo naman. King
Ngayon kordero ng Diyos, similala ko king kasalanan ng ato, noon tamang mayaws king ngapunan ng kordero. Ginoo, ek matampang tanggap keka, dapat ikas may amano mo, pumayap na ako. Sikat ng umaga, buhos ng ulan, simoy ng dapit hapon, sinag ng buwan, batis na malinaw, dagat na bughaw, gayon ang Panginoon kong Jesus ng aking buhay. Saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa akin, tatawag at magpapaalala. Ako'y iyong iniibig at siyang itatapat sa puso. Tinig ng kaibigan, uyayin ng ina, Alawa ng Kristo. pangarap ng ulila, bisig ng dukha, ilaw ng may takot, ginhawa ng aba, gayon ang Panginoon kong Jesus ng aking buhay. Saan man ako bumaling, ika'y naroon, Tumalikod man sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa akin, tatawag at magpapaalala. Ako'y iyong ginigiliw at siyang itatapat sa puso. Saan man ako bumaling, ika'y naroon, tumalikod man sa'yo. Dakilang pag-ibig mo sa akin, tatawag at magpapaalala. Ako'y iyong ginigiliw at siyang itatapat sa puso. At siyang itatapat sa puso.
Karin pong kaya beming sisimbak live streaming. Si Claude Tamo, ban pa nga dyan, dapat ay spiritual, yung pamakinabang. O Jesus ko, sa sarapan tayanan ko, king atyuka, king kabanal-banala na sakramento. Kaluguran da ko, may git kin sablang bagi, at pag nasan ko, ing tanggapan da ko. Dapat pauli na ningyening pinandit, era ka tanggap kin sakramento. Umeka mo man espiritual, kening puso ko. Kakaulan da ko, bala mo wari at yuka ka rin. At pakisan metong keng lubusan in sarili ko keko. Masay pahintulot kapilan man, ing mikawani ko keko. Amen. Oratio Imperata, itamungan po. O Diyos sa igpami, lalapit kami keko, paniting masipit at pamangailangan mi. Aduan mi keko, ing kambilan at ingatan mo kami, laban king COVID-19. Ape pasakit no at may kamateno, karinda kalatao. Ipanalangin mi yan tabayanan mo lo, rin tao mi tutukan maninton panulo, para kaniting sakit, at mampat king pangakalat no. Kambilan at ingatan mo rin doktor, narsis, at din sablang lilingap, karimi salunan, ban makasuyo karing masakit, kambenim beluan at masabal. Ipanalangin mi lo, retang miyawa no, kumayat na sanang malalagwa, ingatan mo lo, retang lilingap karelo, pagkalam mo lang alangangang kapainawan, ding mengaw yabi. Pagkalam mo kay kami, ingrasya mo kaniting masakit na panahon, ban magobra kami para kung ikakayap din sabla, at ban nakasaop kami, karetang at yuking pamangailangan. Ipanagabim keko, yung patuknangan mo no, yung pangakalat niting virus, at yung pangakabos mi, karing takot mi. Pagkala mo iti, king kapamilatan ng ginuming Yesu Kristong anak mo, ang mabibiye ang pang-mag-ari kambe mo, king kami itong aning banalay Espiritu, Diyos manggamang king alananggo. Amen. Lalam na po ning kayampunan mo, magsakdal kami magkanlong o kabanal-banala na indunin Diyos, mo sana pisawili ing aklis mi keko, king kagulangan mi, nunebagkus mo kami ikabos, king sablang panganib, o maligaya at kanunwana na Birhen. Amen. Birhen de los Remedios, induning kapaldanan, Ipanalangin mo kami. San Rafael Arcangel, Ipanalangin mo kami. San Sebastian at San Roque, Ipanalangin niyo kami. San Lorenzo Ruiz, Ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, Ipanalangin mo kami. Santa Rita Nicasia, Ipanalangin mo kami. San Agustin, Ipanalangin mo kami. Patulo namin Santa Monica, Ipanalangin mo kami. Manalangin tamo. Ginoo, mananasanang iting Eucharistia, pasalungan na karing puso mi, ing pakayap ng upaya, ning kayakang lugod, ang tabiana na sa at panimunan, ing kaya kaming pamagkapilit, munyatula kaya ka, kanisablang bagay. Tiyadan mi king kapamilatan ng Kristong, ginumi. Amen. Pagka mo po paalala lang, na dahil po sa biglang pagdami ng mga COVID-19 cases natin na positive dito sa ating bayan, kaya tayo po'y nakikiisa sa ordinansang pinasa ng ating municipal government. No? So, in public at kahit po sa pagsimba, hindi lang tayo mag-face mask, mag-face shield po kayo. Bumili po kayo ng face shield nyo. Tapos pangalawa po, pansamantala muna, wala mo ng binyag at kasal sa parokya, pero na lang dun sa mga naka-schedule na. So kayo pong nagbabalak pa lang, ipapaliban muna pag-schedule ng kasal or binyag. Hindi dahil may COVID cases po na nangyari sa simbahan, hindi.
kundi sa mga reception. Kasi po pagdalabas dito, nung kasal o nung anumang okasyon, doon po nagkakaroon ng transmittal ng disease. Pag wala na yung physical distancing sa reception. Kaya wala mo na pong binyag at kasal pansamantala na pera lang doon sa mga naka-schedule na sa ating office. Okay po, so yan po. At sa mga misa po natin, binawasan po natin ng 2, wala na po yung anticipated Saturday Mass, at saka po yung linggong 5:30 p.m. Mass. So ipaglinggo po, tatalo lang ang misa natin, yung 6:30 in the morning, 8:30 in the morning, at saka po yung 10:30, ito po. So yan muna po yung ating pansamantalang mga schedule sa ating parokya. So thank you. Ang Ginoo, mantabi kaya kayo, At kay kawan timurin. ido ko yore buntok yu para king masusing bendisyon. Ing Diyos, sa may ipaintutu, ikabos na ko sana king sablang kaligaligan at panwanan na kayo king balang mayap akalam. Amen. Amen. Itanam niya sa ing kayang amano karing puso yu at katman ako king alang kupas atula. Amen. Tuntun ko sa karing kayang dalan, parating ating kamalayan king mayap at marok, hangga king lungog ko king manayo karimbanwa. Amen. At bendisyonan na kayo nga ng Diyos sa may ipaintutu. Ingi pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu, Amen. umeno ko king kapayapan, lulugod at susuyo king Ginoo at king kaparang tao. Salamat, King King Diyos. Diyos. May oras ka ngayon po, dapat pong salamat. Magandang araw, maraming salamat. Pwede na pong isa-isa lumabas. Sige po, mimingat kayo po, physical distancing at all times.